Oo. Hmm? Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng Mang Inasal Style Chicken. Ayan, at meron tayong 5 cups of rice. At meron tayong chicken oil. At meron tayong sausawan dito, toyo mansi. At meron din tayo ditong prebiotic. Yes. At meron tayong drinks. Tubig. Water. Mga foodie-base, may nagpadala po sa atin ng 7 cheese crunchy chili garlic. Ayan, Ayan. ito siya. Pinadalan po tayo ni Ma'am Chelly Andaya. Ayan. Sa mga gusto pong mag-business at tikman po yung 7 cheese crunchy chili garlic, i-check niyo na po yung kanyang link nasa description box po namin. At yung contact number po niya. Yes, mga Yes, kapudibis. Miss Chelly Andaya, thank you so much po sa pinadalan po ninyong 7 cheese crunchy chili garlic. Excited po kami na matikman yan. Yes, mga kapudibis. Kaya mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Apo. Mangantaking Kapampangan. Mangantana po. Yes, mangantana. Yan. Sarap nito, tamang-tama. Tapos meron po tayong chili. Yes. Unang subo tayo. Ito. Ito. Ito yung unang subo natin. Wala muna tayo sausawan. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Para sa inyo po mga foodie-base, kain po tayo. Mm. Ang sarap pagka-marinate. Mm-mm. Sarap. Nakakamiss mag-inasal, no? Sarap. Tapos yung kalamansi, lagay mo dito. Bawal pa kasi mag-dine-in sa sa Mang Inasal. Kaya, Hindi, pwede na ata. pwede na ba? Mm-mm. Ganon. Kasi hindi tayo lumalabas kaya hindi ko alam. Nakita ko sa Facebook. Sa Facebook. Ayan. May nakabukas pa na ba? Tignan natin yung yung... Ito, oh. Nakabukas nito. meron na ba? Tignan Ah! natin. Titikman Tapos natin. rice. Ay, parang crunchy talaga, oh. O yung bawang, naririnig mo yung crunchy ng Mm-mm. bawang talaga. Ito yun. Ata. Meron ako. Ito. Oo. Hmm? Sarap nito, no? Tapos siomai, no? Mm-mm. Sarap. Tapos yung chili oil. Ito yung chili oil. Siyempre, mas masarap pag madami chili oil. Ah, ano tayo, sabay na tayo. Sige. Sabay. Kain. Kain. Mm. Masarap siya. Oo nga, no? Na? Mm-mm. Masarap nga yung niya. Kanyamanan eh. Masarap. Ito. Mm. Sarap. Masarap din partner sa lechon kawali to. Mm-mm.
Kahit hindi ka na magsili kasi maanghang na to. Yung ano natin. Nabal? Napaano niya? Sarap. Kaysa sa sinangag, no? Maharap kasi sinangag. Basta inihaw yan, partner yan siya. Tsaka sa ano, sa pagbago yung ano mo, saing, ng kanin. Masarap. Lagyan mo siyang ulaman. Sa mga mahilig ng ano yan, yung garlic, tapos sili. Yan. Pinagsama na. Iisa na lang. Talaga, no? Sarap. Ito, oh. Diyos ko, dahil. Paparas na ninyo. Sarap. Order na kayo, masarap. Promise, hindi kayo magsisisi. No? Sulit na sulit yung ano mo. Mag-business na kayo. Laki ng manok. Nice. Minom tam kaparas. Cheers! Cheers. Sarap. Lalaban niya. Kaya paras. Uy, Lumalaban. Lumalaban siya. konti lang. Yan, thank you. Yan. Taps. Bawal ang marami. Huwag natin biglayin. Lagyan mo na ano, bawang. Sarap. Order na kayo. Yan. Kita nyo? Ayan. Di ba, Bal? Tapos maglihaw ka lang kayo ng chicken o kaya bangus. Sarap.
Mating ako. Gusto ko lang shoutout si Chrisia. Kabisat. Hi, Chrisia. Na-miss daw ang ikaw ko. Yung iba-ibang Yung ikaw. ibang ikaw daw, namibis na daw niya. Shoutout, Kabisat. Soon, babalik. Ako ba? Ikaw ba yung na-miss mo o ako? Uy, may nag-request. Swap daw kayo ng ng person. Daw siya daw magiging ikaw, siya daw yung magiging siya. Siya daw magiging ikaw. Tapos ikaw Ako magiging siya. Meron akong song sa kanya eh. Babalik ka muli. Hindi. Ano? Nahiya ako. Hindi ako marunong kumanta. Akin ka na lang? Hindi. Ano? Kung ako na lang sana. Oo, no? Okay. Kung ako na lang sana ang iyong minahal. Oo. Di ba? Oo, Ikaw no? na muling mag-isa. Di ba? Ayan kasi. Si Kabsat kasi, no? Ayan, Chrisia. Hi. Hindi ka kung pinansin mo ko noon, sana, tayo na. Tayo na. Sana hindi ako nagkaganitong damit. Sana may apo na si Tito. Uy! Ano apo? Bakit? Apo agad. Hindi nga ako marunong eh. Ikaw bang gagawa? Ay! Siyempre, ganun yun, di ba? Kundi si BBM ngayon, Nielsen na, hindi na siya Valerie. Si Kabsat Christina. Hindi, loads natin yan. Si Chrisia. Maka po, Dibis, click nyo na ang kanyang bell, Chrisia. May channel siya sa mga hindi pa nakakakilala kay Christina. Mabait siya. Marupok lang. Tawa siya ng tawa niya. Ganyan naman tayo, di ba? Mag-iingi lang sang sorry, bibigay agad. Kahit anong ginawa niya, di ba? Parang ikaw lang, no? Magpa-block ka tapos unblock mo. Hindi! Ikaw kasi, advance ba yun? Ano na ba? Belated happy birthday, Jason Laksamana. Hindi kasi siya. Basta, yun na yun. Happy birthday, ingat ka lagi. Happy birthday, Lots. Ang swerte mo kay BBM. Friend lang kami niyan. Pinaghanda ka niya. Siyempre, friend idol ko yan eh. Daming handa. Kala ko nagpabinyag na si BBM eh. Yung pala, handa ni Lods Jason Laksamana. Friend idol natin yan. Ano ka ba? Ano lang, nagpapasalamat lang ako sa suporta. Di ba? Suporta lang ba? Huwag kayo maniwala. Kunwari lang yan eh. Basta, Pero kilig na kilig yan. Kaya pagbigyan na natin si BBM, ganyan talaga pag nagdadalaga in love. 26 years old na, oo nga naman, dalaga na siya. ano ka ba? Dalaga ka na, diba? Ba yung tao ko? Pagbigyan na natin. Kung saan siya masaya, diba? Doon tayo mga ka-foodies, supportahan na lang natin yung natin. Baby girl! Ang baby girl natin. Baby girl. Si Pokmaru. Si Pokmaru. Pokmaru, black tapos unblock after kalahating oras. Hindi, kasi nainis ako sa kanya. Mag-apon siya hindi sa akin, nagme-message. Hindi ko alam kung anong nangyari. Asawa lang? Hindi naman. Siyempre, minsan nagkakasakit yan. Sweet. Hi. Kaya kailangan lagi ka magme-message sa akin. Pero ngayon, lagi siya nagme-message. Kahit siya sa pumunta. Friend idol ko yun eh. Bilasan natin. Madami tayong sa shout out.
Yung mga sumagot ng I love you too. Shout out natin yan. Pero hatiin natin, ang dami ninyo eh. Salamat po sa love po ninyo sa amin. Sana hindi po kayo magsasawa sa amin ni Pipi, ha? Mm-mm. Lumabas yung mga silent viewers natin, no? Sumagot ng I love you too. Tuwang-tuwa ako nung habang binabasa ko po. Akalain mo, silent viewers natin, ang dami. Sa mga foodies, ayan, sa mga hindi pa po naka-click po yung kanilang notification bell, paki-click po yung aming notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ng The Foodie. Yes, Kasi mga minsan may ka-foodies. message po sa amin, hindi daw nila kaagad nakikita yung mga bagong namin video. So mga foodies, para po lagi po kayong updated sa mga videos namin, i-click po ninyo yung icon bell, tapos po every time na meron po kaming bagong upload, yun, magno-notification po yung mga videos po namin. Mag-notify po yung mga videos po namin. Diba? Halos nasa ibang bansa yung mga sumagot ng I love you too. Napupuyat daw sila, PBM sa atin. Kakapanood ng mga videos natin. Sorry naman po. Napupuyat kayo. Pinagpupuyatan daw yung mga videos natin. At shout out din po kay Nanay Susan Laporsa. Yan. Laportisa. Yan. Meron siyang channel si Nanay Susan Laportisa. Ayan, manood na po kayo sa kanya. Nagluluto po si Nanay. Masarap po yung niluluto. Ayan, lagi nag-message din sa akin. Bilisan ko na. Para shoutout na natin yung mga nag-I love you. Meron tayong pangimagas. Ano? Yan, no? Kalamansi. Pwede rin. Kalamansi tsaka sili. Ayoko munang kumain ng sili kasi nakasumpong yung acid ko. Acidic ko. Inacid ako sa Sa kape. Sa kape, ako. no? Mhm. Sabi ko, tanggalin ko na yung kape. Ako sa yung tuyo na maalat. Hindi ko alam asin na yun eh. Napakaalat. Binili ng kapatid ko. Ay, binigay daw sa kanya. Kasama niya nagtatrabaho. Sobrang alat. Diyos ko tayo. Ito mga foodies, try nyo na po. Sarap. Pwede siya sa fried rice. Yan. Tapos lagyan nyo ng ganyan. Tapos egg. Ay, tsaka tuyo. Panalo. Sa mga nasa ibang bansa po, pwede po yan. I-message niyo po si Ma'am Chelly Andaya. Baka nag-ship po siya ng Andaya. Yun, Andaya daw. Ang dami naman. Baka nag-ship siya ng international po. Try, i-message niyo siya. Baka mura lang yan, no? Hindi ko alam kung magkano, hindi nasabi. Prebiotic. Prebiotic Delight. Try na po natin. After niyong kumain. Delight pala. Prebiotic. Busog na kasi, no? Sarap. Ayan. Excited ako kasi ang dami natin sa shoutout na nag-I love you. Tapos na si Bibi, mga foodies. So, sa mga may channel na nag-I love you to sa akin, si I Garcia 1301. Meron po siyang channel. Please supportahan po natin siya at mag-subscribe. Hi, Sisi Koy! Mitch CB, Chen Jack Kaiden ASMR, Jack's Life, Iñaki TV, Norsunga Vlog, at si Abby Calderon. Ayan, meron po silang mga channel. Please supportahan po natin sila at mag-subscribe na po. Kaya mga Pinoy mukbangers po mga yan. Yes! At sa mga
mga viewers po natin, mga si Karen K, Eding Encelay, Nor Demesilio, Marites Albardo, Stella Batusin, Maricris Gonzalez, Melvic Chavez, Alma Kabate Manalang, Orpa Morillo, Benis Subido, Remedios galing ni Lolo Daepi, Jing Banaderio Beshi, Robert Hi. Magdalaga, Manny Tomeldan, Carl Flores, Miss Jarito, Nora Closa, Noni Aldres from Isabela, Mayan Kawamata, Beth Sakay, Marivic Templanza, Bianca Amar Reyes, Lolita Villaflor, Aisel Ann Villamin, Jory Almoguera, Elisa Alesi, at saka sa Facebook page, Liza Yamamoto, Josie Navarro, Nalin Madeltilio, Manay Susan, Manay, ayan, Aiza Perez, LB Bay Batoleno Pulo, Annabel Lauron, Cindy Libres, Angela Bailon Dr. Barcos, Lauron Cornelio Binas, Raquel Andres, Max Sumo de Villa. Ayan, nag-message siya sa akin. Si Max Sumo de Villa, shout out po. Shoutout po. LP Acosta Jeroy, Jane Maristelo Padua, Cuesta Cripon Virginia, Maria Edita Fernandez Capot, Beth Katabay, Jendi Batolina, Shirley Onato, Evelyn Gado, Kayla Lopez Tan, Miles Balintos, Nena Luge, Maria Corosantiki, Michelle Pile, DJ Renz Reyes, Det Ungay PH, Narilyn Pelare, Carmis Kasing from Pangasinan, Jane Cutie Anthony, Agnes Cornelio, at si Lenny David. Ayan. Shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat Shout sa support. out and I love you more. Ayan. Yes, I love you. Sa mga hindi ko pa po na shoutout kasi sobrang dami po ninyo. Kumbaga, inati ko lang. Sa susunod na naman po na mukbang Yes, po. sa Merkules. Sa Wednesday. Mm-mm. Yung kalahati naman po. Yes, mga ka-foodies. Shoutout ko rin ang Team Matibay. Ting Matibay. I love you po, Team Matibay. I love you po, Ting Yan. Matibay. At si Maria Chance Vlog. Meron siyang channel, please supportan po natin siya at mag-subscribe. At si Queen Natsu, meron siyang bagong upload, please supportan po natin si Sisi Yes. at mag-subscribe. Leia Payawan. Meron siyang Facebook page at mag-follow na po kayo kay Queen Natsu. At Yes. si Cook Like Crazy, Yes. ayan, Cook Like Crazy. At saka si Sisi, Leia Payawan, si Baby Allison. I love Baby you. Alison, Your Wowa, Jason Laksamana, at saka si Senior Maymay. I love you po. I love you all, mga foodie. Kaya mga foodies, kung gusto nyo ang aming videos, Please, pakiclick no aming notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ng The Foodie B. Ganon din sa Facebook page namin. Mag-follow na po kayo mga Foodie B at maging top fan ng The Foodie B. Isa-shoutout po namin ang top fan ng The Foodie B. Yes, mga foodies, at ang TikTok ng The Foodie B. Instagram ng The Foodie B at TikTok ni BBN. Kaya mga foodies, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. I love you. Love you all.